So what's up guys, for today's video naimbitahan po tayo dito sa bayan ng Lingayen para i-promote po yung isang kainan po rito. At alam ko at napanood ko na rin na marami na rin nagpa-trending sa kainan na to. Alright? Ako po si Kapantad, kasama ko ang aking team panangan at dadayuin namin Hello ma'am, hello sir, welcome po sa Lechon Pugon. Tama po kayo nang narinig. Ako po ay nandito ngayon sa Lechon Pugon na matatagpuan sa Maramba, Boulevard, Lingayen, Pangasinan. Besides President Hotel, ang Lechon Pugon ay open po everyday from 11 a.m. to 9 p.m. At para sa iyong tuyuing jowa, dalhin mo siya sa Lechon Pugon at paramdam mo at palasap mo sa kanya ang kanilang overload para masabihan ka na. Kasi anti-overload mo sa panangarap mo siya. Ang Lechon Pugon ay meron silang lechon meals. Only rice salagang 99 pesos. Meron din silang lechon meals na hindi only rice salagang 95 pesos. Lechon in a cup, lechon baka o lechon baboy with only rice and vegetables salagang 59 pesos. Lechon overload only rice 149, lechon baka plus lechon baboy with rice and vegetables para sa mga bitin na isang order. At meron din silang lechon super overload salagang 199 pesos. 150 grams of lechon baka o lechon baboy or both with rice and vegetables para sa mga ubod ng takaw. At kung ikaw ay naglalaway na habang pinapanood ang video na to, ano pang hinihintay mo? Punta na sa Lechon Pugon, bisitahin mo na ang kanilang store sa may Maramba Boulevard, Lingayen, Pangasinan besides President Hotel. At dahil ako'y natatakam na rin at atin na rin titikman ang pinagmamalaking lechon ng Lechon Pugon. Slurp, slurp, slurp. Masarap. Unang kagat, losartan agad. Masarap. Sa sobrang lambot ng karne nila, malalasan mo talaga yung juiciness, tapos yung mga spices na ginamit, mga sikretong pampalasa parang pumuputok sa yung bibig. Malalasahan mo talaga siya, sobrang sarap. At syempre, hindi mawawala. Yan kapag sa ating mga Pinoy pag kumakain tayo ng lechon. Dapat meron tayong soft drinks. Ang pag-inom ng soft drinks habang kumakain ng lechon, ito ay makakatulong para tayo lalong ganahan at sumarap yung ating pagkain. Lalo na pag malamig, ang soft drinks ko yung sarap! Maraming salamat pala kay Ma'am Kiara at sa buong staff ng Lechon Pugon sa pag-accommodate po sa amin, sa akin at sa team panangan at syempre, alam nyo na kung para saan yan. Kailangan din nating hiuwian ng makakain si Buntes para matikman niya rin kung ano yung ating mga pinopromote na pagkain. Okay, maraming salamat po ulit sa Lechon Pugon! Preview.